Abangon ka. Ha? Sarap ng tulog mo. Ang sarap ng tulog ng pogi. Jump. Oh. Ay. Oh. Jump. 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 Uy. Oh. Sige, jump. Jump. Kaya mo yan. 1, 2, 3. Jump. Uy. Nakuha niya. Wala na. Wala na. Wala na. Appear. Appear. Oh. Oh. Tingnan mo. Nasa pagkang aso. Ay, ng pusa. Ming. Kiss mo muna si Miming. Kiss mo muna si Miming. Wala na. Kiss mo muna si Miming. Wala na. Wala na. Gi. Wala na. Wala na nga eh. Oh, ano patitignan mo? Oh. Kala ko meron pa akong hawak. Oh. Huh? Gi. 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 Sarap na tulog ko kanina. Ang pogi. Ang pogi kong aso. Wala na nga sabi. Lakas ang pang-amoy mo ha. Gising ka ha. Ayun si Miming. Ming. Wala na. Oh. Wala na sabi. Wala na. Kiss mo na si Miming. Kiss mo na si Miming. Kiss mo na si Miming. Kiss mo si Miming. Kiss mo si Miming. Kiss mo si Miming. Kiss mo si Miming. Ming. Nanak mo. Wala kang nanak mo dyan. Nanak mo. Nanak mo. Nanak mo. Anong hinahanap mo?
kakaligo mo pa lang. Tapos, dyan na naman yung mga koto mo. Oh, appear na tayo, appear. Pogi. Itong aso ko. Asal talo. Sungi. Shake hands. Shake hands muna. Hindi nakataulit baby yan. Shake hands. Sit. Pinilit. Shake hands. Hindi mo ko pinapansin. Hindi kita bibigyan ng pagkain. Shake hands tayo. Shake hands. Sit. Saan ka pupunta? Sit down. Shake hands na lang. Shake hands. Ganito, shake hands. Shake hands tayo. Shake hands mo ako. Shake hands na. Dali na. Uy, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Sungi-sungi mo. Ang sungi-sungi mo. Sungi. Bakit kalbo ka? Ay kalbo. Nipis ng balayibo mo ha. Ayun o. May bukol sa leeg. May bukol siya sa leeg. Ang dami na naman kuto, kakaligo mo lang. Daming kuto.